Hello guys, good morning guys. Magandang umaga guys. Mula dito sa metro station, lakarin natin papunta doon sa time check tayo. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating doon sa trabaho ko. Ngayon is 8:36 ng umaga guys. So, yan guys, samahan niyo po. Samahan niyo po guys na magpunta guys. Sa makarating doon sa puntahan natin. Hindi tayo guys magagamit ng travelator. Yan guys, hindi naman gumamit ng travelator, pero lalakad lang tayo guys. Tingnan ko kung lang oras mula doon sa metro hanggang doon sa dulo ng Dubai Mall, tapos hanggang Dubai. Hanggang anong oras tayo karating guys. So ayan guys, maglakad-lakad. Exercise lang naman tayo guys, para basta naman dyan guys sa sitwasyon dyan sa Pilipinas. Dito sa Dubai guys, wala nang mas yung iba. Yung iba mayroon pa rin, pero karamihan wala na guys. Kasi ano na lang, optional na lang kung gusto mong mag-umas o hindi, nasa sayo na yung guys. Kaya lang yung palapit na Pasko guys, maganda ang mga event. Okay, sa baba ganda ito guys, papuntang ito guys Dubai Mall. Grabe layo nito guys. Grabe pagkalayo pa din. Kung sa ito ano ito metro station, ayan sa ito Dubai Mall. Layo kasi walang po ano tayo makakarating eh. Samahan nga po guys. Yan man sa lang mo guys ko sa Dubai. Kung masingan ninyo di video na adi. Yan sa akla yun.
hindi karayo. Nababakla yun. Travel dito. Isa ka travel dito sila guys. Haba. Pero gusto ko lang maglakad para ma-exercise yung katawan. Ngawan bukod pang masyadong mataw guys. Pero pag pag-urulian ka di suksukan na di sa di pag-ulian ka. Nag-video ko pa uli. Mabayad ninyo kadaklan na taw pag-urulian. Nahihingan tulos ko kung araw ko sito na ko Bicol, hindi ba sa matisa tulog to paghingan sa paghingan magika. Yan guys, malapit na tayo guys extension pa yan guys kapag dun sa ibang ganda. Tingnan naman guys, sobrang liniksado. So yan guys, naman na yung Dubai Mall guys. Madali na kitang makabot sa di. Ito Loka di Dubai Mall. Okay. Yan, madali na guys. So yan guys, papasok na tayo guys sa Dubai. So yan, tingnan nyo. Napasok. Nakalog na kita sa atin. Dubai Mall. Sarap naman ng mga ice cream. Guys, itor ko kamo sa dilog kadi. Guys, ice cream. Sa gusto magbakal na sana. Gusto magkaon sa ice cream. Magbakal na sana. Ayan, gusto ng Starbucks nandyan. Starbucks.
tingin ako doon. Sabihin na po sa mga nabibidyoan ko. Ayan guys, ice cream. Tindahan sa mga pabango sa mga Arabic. So may kubra sa ATM siya sa aton pa. Diya, mga pampabyut. Oh, ganda. Food court cinema. So, guys, ganyan kita. Maganda dito. Ayan, grabe. Grabing pagka iwas sa brigade Dubai Mall nga nagdating gabi. Grabe tao sa atin, surok-sukan na naman natin. God of War movie. Gusto magbakal sapatos. Yan guys, so yung ibang mga sarado pa. Mga original na mga to sa boss. So yan guys, magsilang sana ka mo guys. Yan man sana ka mo sa iba ko. Yan. Grabe. Gayon. Gayon. So, scooter guys, gusto nyo magbakal tadi sabi yan Dubai Mall. Hindi ka hading sala super tuon ka ang sarado ka di ibang mga shop natin pero di iba bukas na may ano sila buy one get one free. Ayos pagpuli ko ayan guys, gadget sabi na bakal na kamo sabi yung gadget sabi sana yung log kadi Samsung. Dapat sa mga gadget guys. Grabe. Lawak guys. Hindi naman guys. Oh. Diba? Gusto ko yung sari. Ayan guys.
Baba na kita guys. Nasa 1, 2, 3, 4. Nasa 4th floor kita guys. So guys, baba na kita guys. Mga kabikol, magbaba na kita. So yun guys, so tingin. Yan ang escalator guys. Maamoy yan sa baba. Pero ang escalator 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung escalator guys. So saan guys, saan kita magbaba? Mag-escalator kita pa. No choice. Hapon. So yun guys, sabi na kita ground floor. Yan o, Christmas na, damang-dama ng Christmas. Kainan yan guys, kasi ang mahal. Yan, Tim Hortons. Sobrang mahal yan, pang mayaman yan. Uy, wow. So yan guys. So yan guys, nandito na tayo sa labas. Hello guys, ito yung part 2 guys na natin. So ito yan guys, yung labas ng elevator guys. Yan yung Burj Khalifa. Yan guys, the address. So yan guys, mula naman tayong lakad mula dito sa labas. Amuri pasyaran ka mga bakasyonista, mga iba-ibang bansa. Amuri pinagdadayo yung mga destinasyon. Grabe gayon sa atin. Oh, you're cleaning See? Tingnan nyo guys, yun na maglilinis ng tubig. Eh, gumagamit na siya ng high-tech na na what name is ba? Remote control. Naglilinis yan guys ng tubig. Everyday cleaning Good. Always clean the water So yan guys, tingnan nyo, naka-ano na siya, naka-remote control na lang. Ito yung remote control niya, naglilinis. Grabe. Naglilinis ng Okay pare, thank you. So yan guys, nakita niyo kung gaano ka-high-tech na dito paglilinis ng sa Dubai. Yan guys.
Grabe. Oh, dati guys, udaan sa lugar floating floating house guys. Floating house lang yan guys. Ayan. Grabe kalinis yan. Grabe. Ayan guys. May nakamot ay pasyat ko nakamusadi mga Bicolano. Ayan guys, lakad na tayo papunta sa